dumundungan sila. Yang ako yung ko. Ano yan? Sabi na rin doon sa langit. Ihabot mo kaya ang sapiro of land. Sabi differently. Sabi differently. Sabi ka ito sa Bureau of Land. Tapos niya, isang niya ang paglakaw. Tapos ang advisor niya. Sabi, hindi ka naman, ano pa ang, ako nga hindi kami, hindi na baga ako nag-aayos, hindi kami, hindi ano mga, sabi, oo, bukan sa mabayad, saka kami gawa, mabayad ka, bukan sa nakapaano, sabi bukan sa nakatubig, ako ang nakaano ko sa iyo, nakaupo pa, kaysa ito, kaya, yan, namuga na muna, nakadalaman kita ko sa iyo, sige to, ang malaw sa video, kung ini, sabi ko nga, bakit ka naglagaw ka? Sige, parang nasa pangalan mo na. Pangalan niya na. That number 7488. Isa pangalan niya. Sa iyan na sa ano na ako. German mo yun eh. Sa iyan na ang lupa ko. Ano ba yun? Sa iyan. Sa iyan. Ano naman ka? Ako yung kaya nga niyo, kung ang mabayan na ako kayo, pinitito sa nagtito ang mabayan dapat, bird, bakit matatawa yung may pangkwasan niya dahil sila yung mabayad ka rin sa siyempre dahil ko ba ano mo yan kita malakaw kasi nakita ko yung mga school ka ini ba ini ko ang sabi ano naman mapagana kung iban sa kamag-anan ko ang salang mga kamag-anan kaya sabi nyo kapag magpahit sa ikaw at pag dahil na ako meron yung cookie sabi at dawa tayo ka meron kayo ng pagkagaso para sana hindi na kaya inuman pag dahil ka kainin ng hindaan makakuyang kayo kung gusto mo hindaan gusto dapat sa day na ilulupit hindaan
Bukan nanti Bang, so ID mo, ha? Paano sa Pinoy? Tanda ito naman na ako pamitan sa gusto mo. Oo, ay, naman mo. Ako mo, ano man, sa may dikit, tapos katanin ko siya. Tapos hilit na. Ito mo sa mo. Ang gandaan. Kasi, may ano, hindi na kaya. Ay, talaga. Uli na sa kanto. Yan, kanto. O sa kuya, yan, sa araw-araw. Ay, ibig mo ang part sana, balik na lubos, 5. Pero nabangkong na yung balik na. Kaya ito ka na. Nakaantay mo sa pagkakit. Abang na rin. Sana yan na. Oo, sa kanya ka na nakakabaya. Hindi mo na sa nagtutol pa. Tingnan na ito. Nagdadalot ko, ikuha ka naman. Ito, magiging mo, ikuha. Mas nagkahabot yan. Sabi ni Berto, nagduraran ako ulit sa yan ko nga, nagdadalot ko. Kasi sa akin, maway din. Pag nag-wording na ano, nandinin siya. Kaya sila para sibot-sibot na nila. Kaya makalong araw ko ito sa record bayad. Kung binirit ko niya na sana ini, kasi rin duman, di na nakakapay. Ano na, mag-inis siya. Okay, ang silang nalay ako. Di na nagsuon niya, nagpapap ako na. Hindi, ano, may mapa. Sabi ko, yung kumutumaka, yung nag-asinit na. Sabi niya niya dito, humiga sa iyo ng 16. Hindi naman niya pa, sabi niya ito, sabi niya. Tapos, bumi sa inyong beneficiary. Tapos yun, sa defensive system. Nakaisa sa iyo. Hindi ka mo matulong. Diyan mo nakaupak mo dahil sa gamit ano man din ay ang pagkakapagpaganda dahil ang sa langit. Gamit ka na paano kaya nag-epo. Nagdadami gamit yan. Gamit ko ay pagkakas.
tawag, talagang makasaklan. May masiperfect yung tawag. Hindi ba man lagay ng pagkakasila sa tawag? Maraming balik sa sige. Magkaroon kang benta sa tao. Tapos nasa iyong kalumaan. Kaya dapat na. Kaya na. Nung nagmalubo ay alam na asal na asal na. Tama, tama na. Ano naman yun? Kaya, ano din? Ha? Kaya, alay. Ako ba nito? Ako nagkakaraan ko. Ano isa? Level lang ako. Kasi pa. Wow. Pero niya ako, may ina. May pag-mission din, no? Diyan, kami ka na tarangan ano? Yan, aral mo ba? Iyo mo talaga. Iyo mo talaga. Kaya ba kung magamit na yun? Iyo mo talaga. Kaya kung naano ba? Sa'yo naman ako. Pero dahil, Lang. ito, alaba niya. Ito, alaba niya. Yan, ako sa iyo. Hindi man bandit. Man siya dyan. Walang hagis ko eh. So yung tray, ibang kaya eh, wala yung tray. Yun nga.
Hindi ka naka. Ayan. Pero paano nagsapit ng mga ako nga ni ko ba Diba? Hindi ko na ito sumapa na. Hindi, mali daw nila. At ang hanap natin ko man. Ang pag-una pa sa kaya kaya ibang tubig, mga parasubol. Dahil dito, abangan natin, abangan natin. Mga ako ko na, para ba na nila. Dahil dito. Masalama ko kasi ganun nakabayo. Tulog nga niya. 16 lang. Anak, kalilibig sa ano niya. Nung na, 16. Mado mo, anak ka. Basta ko lagi mo yun. Yung may lalo, may Lagi na dito sila. ang bayad at Ino, no? Ino, no? Ayan mo, so, cement niya. Bang na. Ito na. Ayan, no? I-ano mo dyan, isang mo dyan. Sige. Ito. Inaan. Isang, Balik sa baba, nasa baba, nasa baba, nasa baba. Ito na. Ito pa ka. Bang kape. Oh, uni 119, di kinaan, dike 119, Ito na, ito na. hindi ba daw yan? Tapos kine, dike, uni o, ale, dike. Dike, ini dike. Uni sa kula 119. Tapos uni kagad to. Uni lang harang-harang yan sa isla. Uni sa kuya. Eh, ito mo. Tapos uli agad to. Yan, 120 na rin. That 120. Uli kita set. That 121. O, hain ka dyan. Isa man. Naiwasan ka, yakang gamitin. O, kuya mo kuratan ka na. Bayad ka naman.
Mamayad ka, receipt. Kung nakapagkahulong, pabayaran. Pabayaran na. Walang wika. Ikot tayo. Ano sila ito? 5 square meter. Ako nina, hindi ba ka iyan o? Kuyan. Ito. Ini daw, hindi din na. Itong saway din yung may ito ano. Yung nasa. Ano mo nga gamitin natin? Na ano sa... Ano din? Ako, huni o. Last one. Sumahapon. Masabi pa iyang, kaine. Ine. Wala ba dyan sa tower? Wala. Huni. Pag inarog na araw ka, no? Pero ano Wala ka? dito mga tower. Ako yan. Dito ata. Ine? Katawin ka sila yung danharon. Tower na ganit. Hindi naman pa o. Nakatupot ano. Sa inda. Try natin. Patay. Wala. Ang gusto. Andyan yan. Oh. Pinicturan na. Nakakuha ko siya. Nakakuha ko yung ako ka. Sisip. Wala pa. Ikaw siya. Dala. Dala. Nakakuha siya na. Nakakuha niya ka. Maway din yung paligiran din. Matangkas din. May gano'n. Hindi ko harap-harap matangkas ang takas na yan. Dahil na, hindi man ang diretso. Ang butong agihan na ito. Ukupar ko ito. Ukupar. Ito. Yung ito. Tapos ine. Ito na ito. Unin na ito dito. Uwit ang kana. Okay? Natapos na. Tama dalagang kalamang sa tayo. Dyan ako. Ano? Kaya pwede yung dito sa baba. Madaya ang sinda. Narugan pa ng gad talaga nila. Putang. Para sa tayo ko. Dapat kaya, diniretso na nila ini. Kasi, kamati ko na kaya. Kumakay sila. Kung pula dito talaga sa taas. Pagay nila, pagay sila ng bayad, kukuha ko nila niya. Ibiyak mo na sa tanang niya. Padayo ko naman sa naon. Bari sa iyo na sa naon. Kaya sa tanang mo pa. Kuya, maray pa. Mata naman. Hindi man, kamay lang. Hindi man libat ang nanti ka. Padayo ko naman sa naon. Ang piya man sa pagbayad. Ganda na ko na. Dito bakalan dito. Ay, ayun mo naman natin ikaw man dyan. Pwede man an. Ay, dito nga. Kaya ko sa naon mo. Kuya na sa Mama, Ako pa nakapatay. Ay, Yawa. ha? Yan ang sinasabi ko. Ha? Kaya ako sa mga pagaba. Kataon niya. Ay, ABP. ABP. Ang mo yung win rate mo, 89.9. Akin, 97.9. Paano lang tayo ng tips? Nagpupunta talaga ako sa damage. Kasi kinipilis mo. Sera ka kasi. Aray ka pang KS.
Eh, pwede na. Kapasok pa ako school eh. Okay? Saan ka matanong? Papamahal. Nakatog na ka. Kuya, ako na. Ang bakit latundang o lakahan? Latundang sa kapamahal. Gawa-gawa ng ano, para angat. Bao. Ipapalit ako mga alam ng siguro. Hindi ba ako siguro. Lang, i-invite kita ah. Lang. I-invite kita. Lang. Ganito ko lang. Ano kaya nakupangan mo ko? Masalamang sa manok. Kan? At tinawang ka, umakalala si Batas. Lakas ah. Ang lato na ito, ano? Walang ganyan din? Walang ganyan din? Saan? Walang ba? Hindi pa ako. Kaya naman naman lumulong sa kanya. Ay! Ika na lang mabalik na ayos kung talaga ayos sa kasawa. Ano yan? Wala. Pero ka? Pero ha? Pero ha? Pero ha? Bilis sahi. Nakais ko pa ako. Sabi na kasi siya. Pwede, ipapabuhat ko yan. Na. Ipa din na siya. Room slide. Hindi mo ayos ka. Ilibin mo.
na makatarong. Ay, mami! Lagi dito, lagi. Bilot yun ako. Ano kaya si... Ano dito niya? Patrick, wala daw? Tus daw? Ano yun eh? Ano yun sa kalay? Lagi kaya, inatos ka palay. Palay, magkano da kami naman? Ibig nakalawag ka ako nga, hindi na problema. Lahat pala, pinalog mo kami. Sabihan, ni tita, dapat na nag-log kita. Pagsulo, paano? Ako pa na. Tulungan mo gawin niya, kami nagtuluwa. Kaya ka mo? Dahil kaya, dahil na tayo pagi. Dito mo. Ayan, ganyan yun. Ako lang talaga nag-discuss mo yung mga yun. Ano nga ako to? Halika na lang. Kaya ako putik. Talaga ba? Isipin mo. Surprise, gabulot. Dito, may isira lang. Bakal mo na. Wow. Kaya ako nga yun. Pero,
Magtrabaho na ako. Wala ba yung naman? Wow. Open sa dire.
Magang mata niya.
Open. Pero tayo pa. Ano oras ka na ulit? Ako, di ba play? Nina, nagkis ka na. Ay, ganti mo na sila kung nagulong yung mga nagulong. Kung mura din dito. Ay, gulo ka, kaya pa yung naka-example. Eko, oh! Ya, asa? Eh, betul. Ano mo na kayo? Okay na, Nene.
Pwede na, pwede na. Yun nga, yun nga. Yun nga, yun nga. Bumulo ba yung sakto lang? Di ba yung sakto lang? Hindi na sa kumakain doon. Abang mo kaya po naman. Eko, ano mo sa ito? Mabuti siyempre. Ito, hindi lang sila. Contact na ito. Ako sila kayo. Wala ko sila. Bro, kami.
Malas na ako. Tingnan daw, ang gana ba? Ano, gusto ko mo? Yung si Gino Plus, yung...
Yo, dito sa pwesto.
Wala ko hindi sa ano, ito sa hospital mo, ball. Sa likod na. Sa likod na pala. Mahal po, pitik na biwas kami. Ano hindi siya mamak-spin? Hindi ko po. Kung sa break. Break.
Ako nagkain. Bilang mo ba ako? Next one. Next one. Ito ba kapi? Baru mo tuloy kung makikita. Sige mo ulit tuloy ko. May nag-minute sa raw. Buka na nga ito. Masabit ito mami. Bumuna mo sila malala sa dawa. Bumuna mo sila malala. Kumin mo na sila. Bueno, desde que fue mi día de trabajo.
Uy, ang picture mo kung ba? Wala to. Uy, tabang! Tabang! Utong duwa ng ikaw, Yeah. Sige na, punta mo na sa in. Punta mo. Punta mo na sa in. Uy, natin. Uy. Uy. Yapo. Punta ka mo. Ini ba kasi ito? Ito pa sa likod mo.
Ulo, dua. Dua sakit. Ano ba? Rage. Oh, sa inyo, nag-trip. Ano? Nagsikot pala na bawa. Hindi ko. Ano pa? Hindi ko pinag-dala buwa. Yan ang mag-read. Yan dua. Yan. Sige na, sabihin mo, sabihin. Ayun. Mami ka. Minum bago ng kape niya. Sabihin na, sabihin nga niya. Sabihin ko na, sabihin. Wait, abang pe. Sabihin ko, sabihin. Parang pag-upgrade ako dun sa bigay talaga, ka. Ito na magaling. Ito pa nga, kumain niya eh. Kung nagdala mo na, ito na kasi ako. Ginagawa ko, nagagawa ko. Narinig mo na naman. Ano ba ginagawa ko? Naputukan natin sa iyo. Ba't ako yan? Ah, shit. Dito ba? Dito ba? Ay, daw kayo. Gusto mo gawa ko tayo? Kailangan na si Boy, kaya ko. Ayun mo na. Isang liyan. Baby.
Siguro yung cellphone na to. Kung mapayo ako, Ay lang. ay, suron. Ay na, kaya nakaibig. Pula-pula. Uy. Ano ko? Siguro ba kita? Love you. Hindi ko saan bukulong ka. Ay, ako. Ay, sige, nagsubimun ba tayo? Jadi bubuti. Magsabi ako po. Ano sila? Balik mo na siya, ma. Okay. Nakapun mo dyan sa mga ito. Ganyan naman. Nagpakat ka ng mata. Isima kaya. Gawang ka. Mukha siya ng bagat ka.
Kung may mahirap ka, Dahil lang ka makatulog. then, you know, Akala lang mata. Yung po sa oxygen. ha? Yung po sa oxygen. Ay, susunod po. Ay, so, then, i-advance na lang. Hindi. Pinagyan ko. Ito po kami po talagang mahal. Kaya mo yung mga Bukat ka din. Sunod ako.
nyo. Puro take mo sa... Open mouth. Up na. Number 2 kami. Isa. Number 2. Open mo sa Ano, Ben? Ito daw. Iya, tayo. Pwede pa tayo. Kasi kita Kanina na. One. Open mouth. Na. Mura ano yun? Isa yun. Well, ikaw din. Pagunting. Pagunting na dyan ka ba? Hindi, patigalas ko pa si Bagay. Oo. Ayun mo, Charo. Hindi.
Tayo. Ah. Wow, don't come tomorrow. Anak? Sorry? Alin? Alin nagbibig? Wag naman. Ilaw, ilaw. Dua. Erika. Ang ganda ko. Lagi. Resto ka ni Duray ka nga. Julian. Julian Carino. Ako? Uy, resto ka. Kakay, dito kayo, dito nga. Pangayo. Pagkiro ng ayo, yung lato tanga. Tanga. Yan. Turista dahil. Yan o. Diyan, tanga. Tulay. Ay, yung kaka, si Juan. Kata. Gusto mo, eh? Gusto. Dapat talaga lang. Ano, dapat tanga. Resto, ikawin niya. Resto mo ba? Wow! Hindi ko parang hindi. Tapos pinaturay. Serving ko ang yun ah. Serving kayo ba ng bigat? Pinsan mo ba? Yeah. Uy, balik ito. Ganang nga dipil. Uli nila. Gabas na midnight. Nakalay man. Uy, hindi na pala nito. Alam ko pa nito. Ganito ako.
Baka yun, sa may ano ba sana? Street? Ano street? Ay, kasi nga yung mukha ka ano eh. Gawa na lang sa bebe. Mukha ano ka, si Mark. Ba't nakit ng bebe mo din? Ano pa? Wala bebe. Wala, may balit. Di ka pala si Musik Joseph? May balit. Ay, si ano? Ang Joseph na ano, Butla, si Camilo. Oo. Ang room yung gusto, pinakot dyan. Nakataling na Yung dita. Lumayo doon sa mayang pang. Sa may gilid. Pero ako nga, kasi tapos ng lahat. Nadayo. Ano naman? Ano yung pagkasudanan? O yun, tapos may gagawin. O mundo ni sa kong niya, di ba itigno? Dahil ko mga ito. Sige mo, okay. Draymond, iturtino ko dabo kong tinon. Nakurdjoy, siyempre yung ayos ka, ka. Ikaw mo ang mga Hindi ko sa mga pero adyo na day ko burubot. Nandito sa ako niya. Kasi boy, kili-kili lang ako sabi ko ng yan na yan. Ang mayor, ay vice mayor may. Lalo ko ngayon, correct. Uy, bulit. Mayroon ko dumaan. I-alcohol daw. Ay, sugo. Saka dyan, ino! Ang buko kaya nga, Diyos ko lang mo. Uy! Buko mo lang pala ako. Nakapit siya. Pati yung Hindo. Sa pinagalit, si Dua. Siya. Hindi ba yung ito? Ren, No, siya. Ha? hindi mo pa kung tingawoy. Pero tempo, nakita ka na ba ito? Naraman ako, bisita sa On your ako. right, ito naman ay every week. Hindi ko magpala. Pero, anong ito ko? Ano yun? Say don't spend there, Sultan, nung say bete na. Sultan? Wow, ano man ako? Pang-mode. Ano yun? Wala ko lang, kasukan sa ko. Ano, sabi? Mayroong sabi. Hindi lang mga upo ah. Sapat. Ano ah? Ang logo. Nari. Bakit di mo na ako laro pa? Alaban ako Pili mo tayo. kasi ba, puno ko siya. Wala nang gagawin. Ayun ako si Saibon. Dalawin ako dito sa plano na ako. Hindi ko pwede. Ayun ko, hindi ka rin sa katin mo. Wala, wala ko siya. Favorite ko. Wala, hindi ko si gusto. Yung ano eh. Ako tamo yung ano. Eh.
Pinay ng kalaban. Eh, sumpihan kita, Dave. Sumpihan kita. Ano yung tipo dito ang mga Eh, pag nag-live ka, ito mo isip ko Sa'yo mo, Dave. Kasama mo yung libero. Hindi ka mo. Pwede ba po ito nga? Pwede nga ayos ka. Yun ako. Ito ka muna. Ito na nag-cheers, eh, mga 60 sa gusto. Mas mga sige ayos ka, sumita ka. Mga nasusubihan mo na yun. Subihan na lugod ako. Bubong ka doon ayos ka. Labang ka nga ayos ni Pero dito, ito nga ayos ka, mabuti na bala. Hindi mo sa kaya niya. There's nothing in coma. Ito na, yan, Erika. Yan, nag-register ka. Ano? Ano? Hindi ka tama. Ako, yoyo ito. Bawal si Vargas ka. Woo! Mga boom, Basta mga na tama. album. Sigurado, lalo bakla. Ang buhok, dorot na to. Ito, Oy, Serulyo. ito, Serulyo. At naman kita, Dave. Boom, kumayos ka doon. Ito nga, ayos. Okay naman, ako ba? Ganun yung bari, wow. Natako. Sama ya, tara man bakla. Pero bakla pa no. Pagka ito, tanga. Bakla mo lang dito. Hindi lang ayos na mga Ayun. ulti nga. Bukan mo ka lang, Chok. Try, dito ka na dito. Bago na ayos, ditang ka. Bubo nga ayos. Bulbon mo. Bubo na ayos. Ano yan? Kasi bago nga ayos ko, para kalunod. Pag nagala, babas na marago. Lalaba. Araw kayo eh. Ano? Gawa. Gamay ka, nagluluwas. Marago. Mga ang lang, nagluluwas. Ano? Kasi hindi manahin ka. Uy, ululot. Ikaw natin na sa'yo, matisay. Ano yan? Ano lugar? Yun na, yun na, yun sa'yo. Kami kasi, Ano ka na rin? Itong gulpot ko. Minari, wasa kayo kayo. Hindi rin siya nasusumbi. Tama, ano? Ha? Pagkiste? Nagpili kaya. Basta nga ka magpili. Nakikita ka na. ito, ginagawa ko. Galit si Juboy. Nagkuha, tutulog ko guys. Ganun pa kuya yun. Ikaw na. Gana. Wala na nga yung mga. You say, speaker ko na yung ka. Oy! Yo, sige na siya. Sige na siya. Bakit mo natatawa mo? Ikaw pa sa pinit. Ay, tayo ko ba ito say? Eh, iba, masisig ka ng cake. Kung naglalaki. Oo, ngayon ko nag-take. Kiling may approve sa na. Tapos ko na ba ako nalagay. Ako ko nag-take.
Ate mo luto. Wala sa mo ni Tumbe. Marami dalang mga Yo, uli ni na yan yung biro. Hindi pa po ka na lang Tumbe. Magabit ko sa mga dito dito pa. Magabot kami po yung magkaroon ng mga Nene. Yan. Kami ano sa Roman Trader. So, may panel ay may pan. Ito sa bel, dalawa ang Ah! Ah, sa ibang panel. Grabe ko na patay kapit na mga sa pagpunta. Pero mas ka dito. Yak, inalikod din ang staff. Yes. Okay, si Judy. Ilan ba, Nick? Ano, Dre? Prito ko, Biro. Prito ko mga tinatawag sa ulo yung maun. Iya, apa? Ha? Ha? Sabihin ka naman dyan. Ano? Sabihin ka naman dyan. Ito. Pwede ka kaya? Yan. Hindi mo dalang. Sa likod mo. Nabo, kaya siya may kanabuk, pero marabak. Kapal ni po. Namun na po po. Marami po tundingan ni Mar. Pero wala ka sa imong ano may alaba. Tingnan niya na to. Meron ba po dito sa Isa mo mali na ano? Adi di kita na? Nasumra na ba nito? Gugut ka lang yan. Puta kayo sa mga lalaki sultong boy. Sabi may, yan, alam, babayan yan. Alimutin ka sa ito, may mahal. Uy, sila lang. Alam mo, magkaalam mo, nung kamarin mo, kung wala, tinutong buhok. Araw, gano'n ang gagano. Meron ka ni Sir. Itong kita dyan, ano, Hindi na ilang, hindi na alatasan mo sa butol. kasi nga, ito, hindi, ano, nagsulot ang mga babae. Ano, Pangayip ako parang pinili. Wala niya, ikaw pinili ako eh. Napagpigta ako ng iba. Pinili, siya ni-reject. Gusto ko na dyan, ito pa. Sumapili ka din. I think, everything is good. You're Tara, masunod mo kung sa patulo. Gulo-gulo. Hello mga sa mga midget body
Kinig ko. Yan lang ito ka ko. Ay, Pagkita dyan. Looking and power para dapat yun sa Allah. Sabi mo. Sabay kami dito. Wala. Gano'n mo ako na, ay sila po ko. Sige po din yung ginagawa ko ng waray para sa inyo naman. Ano, tapos na. pero patuloy mo sabi pa lang ko. Patuloy mo. Sa inyo naman yan eh. Ang gusto ko ang problema na yun. Paano din? Pagkita ka ba? Alam mo, pakutin na naman. Para American yan eh. Sabi yung kumayos ko ba? Wala nagpumipigil. What do you do? Wala ko ulit. Ano? Tapos sa lalo. Dapat pag inay mo. Ikaw po. Yaman man ay. Tama. Asa. Gano'n ang Yan na. Ano yan? Ano nga yung pangalan niya? Yan. Pag ikaw sa taxi daw sa baba. Ano? Kasi niya, hindi man tumato sa Erek? Erek. Erek. Apa? Hindi man. Wala man. Yan, ha? Kaya di ka nabihin panglatis ka na mayabiri. Isda ko nga yun. Tapka na mga yabi. Erek ko, Tapos, siguro yung tanga. Erek ko, Ina to. Oh, di ba? Wag mo pa ako dito. Wala to. Yan, pakadya ka yung bell. Parang pinaikot ko. Oh, di ba? Di ba? Di ba? Ano din ang klase to? Nairig ang gabi. Hindi mo naman ito sa ay ika. ano pa masabi kita? Nakulo na ako ang klase nairig ka. Di ka nung winado na ito. Ilon, nagsigang nga sa ato. Ano ko da sabi na no? Wala na naman. Doon na niya na makita. Hiling na daka nga ikumpal ni mukhang hiling na sukan mo uni. Kasi ko na pero. Hindi mo ang damit. Mapatuloy daw. Isoy. Utog yun na ikita ko. Alas bangong. Nagpikto ka, Torn. Nakakaroon ako joke.
Pinagkaroon ako. Kaya, wag ko na sisili talaga. Mabuto na lang. Pinawag na lang. Yes, yes. Pagkabuhok ko si Hiro, mas mawawala ng stage. Ulo ko talaga ay sinunod ko. Parang ka nagsigit niya. Sige, lagi mo na. Dapat matulog. Pati nga eh. No, pati nga eh, si Boy. Oh! No? Wow! Buboy. Maliwanag ang buwan. Kayo, ginam mo kay Raona. Girlfriend pa din eh. Ikaw kasi hindi siya. Yung gate na gano'n. Siya dito. Kaya, Oh. Manda. wala siya dito. Si Ben. Credit na ko ta. Kaya ito ba dito? Yung girlfriend, na tayo may no. Now, yan eh. Tapos sa lumalit pa rin. Pero tapos yung lumalit pa. Ang gusto ko na, pinakalisain ka. Masarap ka na ako. Kaya nga, Sige, kami ko na dyan. Sige, Ano ba lang yung sabi na nandito? Marami bang birang ang Kung nagdarag ko, nagdarag niya ko man ang tutulong. Kaya na po yung darag lang. Alay ka nga rin. Ay, mag-ben. Paayong pa lang si Ben. Ay, okay lang. Okay lang yan. Yan ang kaming pupulo yan. So, Matira ka to. $50. thank you. Ako, una nga sa namahiling ko, init na hayop. Banda kung ka man, school mo. At ganun mo. Gusto ko nga sige, padako lang. Kilo, talapay. Finally. Dua. Siguro third, siguro third. Ano ba yung situation? Ano? Ato. Bagus na mo sila kasi ano ko bagus ka yan. Isay ko Uy, si Salo. hindi po. Ha? Si Salo, ikalugin ka na, di si Masiko.
Tawag ko kayo ni Batag. Hindi ko malalis. Tatay mo na. Wala lang. Aton. Please, sa loob ng ano, kumain ko. Pariban nila ako. Siya yun. Kaya naging pilay na ito yun, ako sila. Sabi ko nga, sila nagtarang, sumapatok. Naging pilay ko, hindi ko nag-pilay. Ay, na sinaban nito sa'yo. Ay, sige, Beros. Kasi kamahal ko sila. Hindi na, huwag ko sila kuhay. Saan ka dahil for? Ikaw gusto mo ako, sanduan mo. Nakita mo ako sa may mga. Paano mo nila nakawagod nila? So easy. Pangon mo din, Toy. Oo, alam mo. Parang-galaga ka, Toy. Mga latak ka dyan. Parang-galaga ka. Pagkagilo ka dyan, parang-galaga. Hindi mo na masasip ko sa mga pag-udiris, no? Gana ko sa kami na rin. Gana kami mga nagrama. No. Tapos, open. Meron to. Oh, lang nag-fixed. Parot. Isumbog rin. Tumbog na isari pa na ang tumbog mo. Ay, nasipunan din. Wara. Tumbog ko. Tumbog yan, oh. Ayan, no? Ano? Marami yung children. Kapag ako. Ikatawa na pa, no? Ayan, no? Parang kawala, no? Alam mo, doon ka na gulang pangat na. Hindi pa kasi kalilong ka, sumara mo. Ano mo na araw ka? Hindi ka sisigarilyo. Part? Ano yung part? Wala din na ano. Part! Ulo ka tinukumat sa yung oras na yung part! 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 Ako. Wow! Wow! Bye. 1, 2, 3. Ay, 1, 3, 2. Ay, may ano? Ayaw, bago na. Yaw eh! May ano to? Narinig ko. Narinig ako, shit. Meron to! Hindi yun. Nakat ka sa Philippines. I don't show down. Yes. Mat ka na, Sage. Magbara ka, Sage. Sage! Sabi mo maano ka, Sage. Kung nakabal yun. Lord, Ah, Yeah.
daw siya. Hindi na lang na kunin mo na tapos mo na so ano di ko pa yan hindi ba naman iyo ano ay natapos ko na yung issue ayan nung tapos mo na daw sa mission yun na nagbalik na sila may mission ko mabalik na mission Pinalitan ko ng ani. Dati, surog lang. may nanayin Okay, surog lang niya ito di same. ano lang ay ano pasok ka lang Ako lumamigay siya. Mga nagpiti. Kabar mo nga. Ano ba? Kasi, Malap sinasarong bulan ng bago na kakawa. diba, mga Ako na lang ayaw. Masasakre. Hindi ko na kasi Ate, di ba din? Mewa ko siya. Kasi mo, Saya mo na pa rin. Hindi siya yung bilog ka. Aling pa, madalawa ko yung Oh! Ay, na. Ay, hindi ko ako matapos kayo. Init nga nila, yun. Pwede ba ito? Hindi daw nakaparo. Oh, hindi gusto ko ba yun? Ito. Alamang na makamiskit. Gago, buhat mo. Kaya kasi sa akong paggagamit sa ito. Saan? Ay, hindi. Hindi na, hindi na ako nalagay. So, yung mundo, yung pumikat sa Jerry, Ano mo to? Anong taon mo tayo? sa Jerry. Nasa, ano ka? Ano ka to? Ano? Mayroong ba? Dati daw. Meron. Hindi ka rin siya yung iba na hindi yung araw pa ini yung video na Ano ka na? Kasi sumay ano din, ako ba? para kami na ba din sa araw Buwan na tanado doon. Hindi pa nakukuha. Tapos pag kalaban, pag binabatok mo, baka sa baba, ay sa baba tulog ang baka din. Ay kaya, ay pag bibig sila. Ay po, ito? Hey! Ang ano pa sa nakong pag-pag-pag? Uy, kuminom. Ha? Kuminom. Buwan na lang. Pati ito. Dahil mo ngayon ba? Madam! Ano ka na, Dre? Platinum ka na? O, platinum. Awat kita, gusto naman ako.
Mura kaya. Kita. Laki nung doon na para kapit kita. Laki nung to. Nakatama na kung hindi ito. Mura ko pag may accessories na. Hindi na gusto mo na. Hindi na ako nagpa. Gusto mo kaya ko na. Wala, nagsurot ko. Uy, kung kaya ako pala malima. Baka talilo pag natapos sa'yo, tatlo. Baka ano ka? Yeah. Alam mo ako din? Alam ko? Basta naman, magtala ka din. Ilang dalaw? Ha? Hindi pa. Kanina magasit yun, yun mo. Wala na right click kung tang... Ah! I-right click na kung mga yun. Wala, din sila. Ano kung may para yun na ano. Tatlo. Kurang tuwan dun. Ay, no, dapat na ako sa wala. Bubo na yun. Matapos pa lugo. Hindi ko nilalagay dito lang mo. Boom! Murag mo kapan na. Kurang tuwan na yun. Murag ikatan dumakaton. Murag mo nang niya na magdadruan. Eh dito eh ako kasi kasama ko. Hindi masapag magdadruan gaton. Okay lang. Gaton. Okay lang. Doon mag-drive yung nakatago. Hindi ko magsasagan, Uy, chat! Boom! Dali.
Yun, sige. Hindi pa ako galit na ano. Kung nag-regulate talaga ng sulong ayaw. Wala ka tayo.
Hello. Nagbuhan na ako din na Tagator. Uy, nabuba ako. Ano nga yung managos pa? Kami nabuba ko doon. Ewan ko nga yung maganda na yung bako ko ba? Yes, no? Yan. Nakuha na yung minigay. Sus, nakalaban yung Gondre. Alam. Honest boy, sa taas ng bako. Sus, bago ito. Hindi ako po. Diba? Oo, dapat na. Bakit na? Isang buwan, sawa. Talaga, dapat ulit ko. Ito ko, ang bawan. Ang pangke. Del, nakakalat na ako, Del. Super ka na, Del. Del. Naka-all yun. Vale. No. Hindi pala Ito ganito. nga. Totoo. Ito. Ah! Ito nga nga. Tapos nakapula. Tapos na may
bunga sa libro. Wala ko ng bawang. Wala na kayo po. Wala ka na grade. Kinuha namin sa ito. Alam mo dyan lang po. Balang araw, mag-ikasyon kami. Bawas. Uy! Kaya na ito. Di ka magandang makatawa. Sana kayo mag-like. Para di ka kayo. Mapabuhat na kayo siya. And then, password. Mati ko lang. Gusto na din. Sato. Open man. That's all. Open man ito. Ah! Gusto kayo. Basta. Ah! Ito po na naman. Ano yung LJ? Patay, so ano? Yo, kasi dito ko pinag-tela. So, yun yung visa. Hindi. Mali na baga din. Kung ako baka rin muna sa kaisan. Ano na ba yung ito? Hindi naman muna. Ah, wala.
Wow, mas good. Mas prepared. Prepared. Bakit? 16 gallon cake. Wala mo na tigil mo na. Alam mo, kasi tayo na mga children, sino na ako? Wala mo ka naman ako dyan. Ah! Ano to? Yung ano to dito? Oo, marami. Ano? Wala na. Ah, nasa na yun mo. Ito rin ba? Ay, nailig ko ano. May pangatid. Ano ba? Okay, hindi na nyo. Nagalan ba? Ano? Nagalan ba na? No, I don't know. Nagalan ba na? No? Siya. Nagalan ba na? Kalambot. Ang sige. Ang sige, ba na nagalan? Okay mo na yun. Kakain na dito ba? Sabi pa lang. Ay, this one. Ayong. Buwak ako natin. Kasi ba hindi ako? Kaya ka mag-plan sa me. Apakan mo. Wala mo tayo. Ay, hindi ka pa makalang. Matando ko dito. Rain, kung pagkakan mo, dagdag na mo. Oh, gusto ko. Luway. Mabila yung malupoy. Kung nga nakanto, about, hindi ka na bakal na pa. Yung darap. Yung nadamu. Ano dito?
Walang sa kanya, ang bibigyan ng araba. Kamu pang gabo.
Boy.
lang mga damo. No, no, no. No. Welcome back na baga. Sige na, kita din eh. Eh, hindi ba kayo? Hindi na yung bakit. Ay, hindi na kahit eh. Ayaw, ito ko, paano yan, paano? Ako kakainin mo ang sa Oh, pero yung ano, dapat to. Sabi niya, ano ba? Breakfast? You're so lucky, good bird. Anak pa, dito to. Hindi ko na. Ano, mga anak, pumora, ganun, pumora. Wala.
Oh, buti ko, hindi ko. Ini ketemu dulu. Pas. Betul. Ini. Alam mo, hindi ba piso? Ano ba yung ito kami naman? Ano ka? Ang bad naman ito. Ang gano'n, 45. Ano ba, nag-gano'n? Ay, kaumain ba? Taon. Ay, mamaya. Magano, gadan ka. Uy! Ako ba? Ano mang ano like it no? Gusto ko na nga eh. Gusto ko mahal. Ay, pangalit ko ulit. Pwede ba sabihin? Pwede na lang.
Ano yun? Ano na? Ulap namin. Yung laki ko.
Patrick. Normal. Okay. Okay. Bye.
gabi. Hindi ka maalis. Wow! Wala na kami dito. Hindi mo matibay yun. Hindi mo maalis. Kasi may tibay ang apple. So, crap. Yan na! Ay, dalawa, straight lang. Hindi naman papaklang. Ano ba nga kami? Hindi na. Hindi na ako magagawa. Parang hindi mo kayo. Basta, Yan na, ano? Very much. Dito na ako sa tingin. Ito na, diba? Uy, tago! Tago, hindi ka magdaan! Kung ka para matago, malit niya. ayun mo tuloy. Hindi lang na siya mo. Alam mo, pinadaw-daw yung job yun. Ano kay Kuya iyo? Yan, sa likod dito! Dito! Ano? Inside. Ay, na lang. Ako,
Pinili ka naman. Hindi niyo po yung nangyari. Men. Ano tayo dyan? Bobby. Take na. Ibalik lang ako. Boda. Tapos na po nga yung talaga kasi Ano po quality na reaction mo din ng nasa kayo? Brad! Ikaw ang nga tatay dito kayo mo tayo dito. Tatay dito kayo mo dito. Utang ay din! Balas na nga! Mano, Ika, iya ko. Hey! Oh, yan po. Ano po ba? Yan po ba? Steve! Nicole, magsama. Naglalaman rin. Oh, break, sabo. Magpapagalaw na. Umuro ka. Na, hindi ako magpapagalaw.
Wala na pagkakang bu. Ano ito? Hindi, makain.
isa. Opo. Uy! Puta nga, ay gusto. Pero kung nagalan sa manumalo, pero nagalan sa manumalo, ang nilamig. Diyan nakabig sa Bigyan pa ka na. Ang kagadat, ano? Kaya, mga nagmin. Gusto pa nga yung Tuk pa dito, tuk pa. Kamadra, sa taon, nakulong pala. Martin, yun yan ang isa. Oh. Open the door. At ito, open the door.
Focus na tayo po. Focus.
Turn, na-roll ko, turn. Ha? Na-roll ko. So, Do. Kahit yun ako wait na. Totoo ba ba? Wait, kami kung hindi ka ano record.
Lagi ako ito ng joke. Naman ako. Uy, sabi na. Diba, alam mo itong ano, oh.
Iyo. Ayaw, dala pa ako. Ano ka ba din sa buong earth? Oo. Ano yung makakalaan?
Rotary.
Ako mo pa ka nung kanya dito. Okay na yun. Mabakal ka ba? Ang dami. Mabila ka, Jay! Yeah, magdan mo. Ay! Ano na irikat sa yan sa mga studio? Huwag mo na ko sa inyo kasi
Ano na yung pwede kumakan ka rin? Eh, talagang gamit. Open! So, ano nga ito ko siya bago dati. Sabi ko ito na lang. Dili, ano dili? Ano Buti gamit ko sa kayo dito. Pwede kumakan ka pa. Kuya mo, ano siya? Bakakalok ko sa ano, basta. Malilit na ito. Ano po sa na ito? Ito, kinalitin mo ako. Hindi na ko na itong babakalak ko. Ang kinuha ni ulo ko. Lutang ka doon. Ako naman lang din. Kaya paano yung code? Kung sinabi nyo ano? Mobile. Video, yung ganito. Ayan, no? Magul ka daw eh.
Puti ka na daw.
Okay, CP3. Buti kang bawal na. Lumipat ka. Hindi kang lipatan. Ito na nabili, lumipat ka. Yan. Kalaban. Sabi na pa, lumipat. Ako tanggalin yung mataling pang sumoto ng TV ko, yung rin ko. Malaman, no. Boy, ano yan? At ano na, at rin ako. May pa ba nang nalagpat kayo na
Mountain mo yun. Ang kaya mo. Panalo? Sana. Sana yan. Wala kaya pandehon nyo ng ano. Wala naman sa ano. Wala naman sa... Kaya mo yun. Sige, ano, yung ako na, ano. Wala ko, bumili din ako.
Nice one! May mali, si Pagod na nagwapo ka na nakasalo. At kung ano, very good, bumaba. Pagkala na ako, pagkala na, alam mo mga pero mo, Ano ba tayo? ano, nalagad mo,
Meron ka na kayo. Kaya din, meron ka. Bakit ka naman?
ko yan. Ako. Kamulang din. Oh, yan ah. Hindi ka ito dyan, eh. Pwede ka magluwa. Ano ba yun? Ako nang pagkakita. Ako ko lang tayo. Ako daw man ako sa kundi. Ako na meron. Isang buong pulis ko. Grabe na. Yung sister, pwede na sister sa gilid. Joy. Joy. Hindi ko na. Kasi di ko. Ang galing na yung sister. Sabi ko,
Dulu ano kita man? Di ako. Okay. Kita man. Lapit kita gamot. Ano? Bumat ko. Bumat ko. Buko talaga.
Ano mo nga, hindi ka lang ha? Buko ka lang ako. Ano? Uy, sipon! Ano pa? Hoy, break! Please, napasarado. Ano yun? Ano yun? Hinamigin mo ako ng concert na ba din sa microphone? Kumusta lang ako? Pasaluhan, eh. Pasaluhan. Ano pa ba kami ito? Sorry.
buong may isip na. Kasi lang, siguro, Pinapit ang mga pinag. isa. Wag mo ko na gano'n yan. Grabe na mo na pag- Hindi ka lang magdaro kapag kasangkas ka na to. Ibang kahit po, magpapalito mo. Para sa lulo. Sabi niya, Jenny. Pero, alam mo, Okay. Hindi ako na yung video. Yung video. Ang ganda pa ano? Wait. Madaling kanta mo. Ako pa rin. Next one. Ito ang tao. Ito ang tao. Ito ang tao. Tao naman. Let's go! Ano sa baba? Doon ka na. Oh, dali. Ano pa, wala ka akong palitan. Para lang naging demokrana sa Pilipinas. Ay, reject, join! Mag-live ka na, mag-live ka, dali. Oh, sige ka, oh, mag-live na doon ka. Uy, yun ang hindi ko. Teka lang, mga join, mga lang. Stay pin, stay pin.
Sabi na kasing binayo.
Okay, sa po. Okay na. Here, go. Mama, so gising mo. Wala ko ay ito. Ilan dito? Uy. Ulo. Tungo. Ano yun? Ano yun? Awa ka, di sana may clan. Kumara ka, may clan doon. Awa ka. Ulo. Uy, ganap na. Ingat na. May malmakaw na ako. Ingat ako. Hindi ko kaya mo sa mga kapatid. Nakakawalas ka. Parang utang na naman. Ano, hindi ko pa rin
ulit. Ano yan? Sarili matagpuan. Hindi pa na panalo. Dati na ako. Ito na lang. Hey! Hey! Hindi na
Ayo. Okay.
Nagpawalan ako, kuya. Ano sabi ko yung ako dito sa... Okay, Natritabi. Okay. Yeah. Okay, like game. Ah! Sorry. Yun ang sabi ko, ya.
po, buti din. Ako. Ikaw din ay.
Ha?
Oo, nakalimutan ko gusto ko naman. Bakit hindi ka nakuha yun? Oo, para rin kung Inari ka pa. Sangat pero oh no! Ah,
Uy, salamat. Wala, sir. Ha? Siya lang ako. Oh, na. Abay, hindi mo ito okay, magsabi. Out na sa four. Yan, alam mo, hanggang nandun na po, ilupot na ako. Wala po nila.
Ito boy pa. No one. Ako, pwede na ako. Paano? Eh, kung ako na ito, kung mag- Diba kung siguro yung mabubukan mo yun, sinaya, bago mag-test ng mga different. Pero 5 sigara, o lalaki, hindi yung pinagdagan ng yung Ayun, kasi nga, magayon anan. pero sana, Pero na, ilagay ko para kanila. magayon
Ay, sira!
kaya.
Hindi ka natin tumatapos. Dati talaga natin. Shit.
Darling, darling. Oo, nag-iisip na niyo. Iyo.
barangay, alas na. Araw. Alas na mga doon. Maingat yung ano, right, sabi. Tapos ano, love, paano nagkasara, the black and pink. Ano, hindi, pero parang wala. Pero, hindi order. Yun lang mga, dahil naman po kanina, isisay, kami hanggang sa kasarayan, sa freezer na kami dyan. So kanina yung dyan, o diba ako, diba po may kanina. Tapos,
Sasabot siya. Okay, ako.